Hello guys, kamusta? Welcome back to my YouTube channel, Bike ko. So, ngayon, text ko lang muna yung bike ko. Wala muna tayong rides kasi hindi rin naman makalusot sa mga boundaries. So, Sayang naman. kwentuhan muna tayo about dito sa bike na ginagamit ko sa pagra-rides ko at sa aking bike vlog. So, ito nga pala yung aking bike na si Monster Resya. Ito siyang Mountain Peak Monster 27.5 large. Ito yung ginagamit ko sa aking bike vlogging. Bali, nabili ko siya ng second hand sa halagang 22,500. Sana all. Naka-alibyo drop seat siya na 3x9. Naka-pack siya na shock, air shock, pack siya, Baxter. Hindi, naka-ano siya, naka-Cole 29ers na air shock. Galing mo talaga, bright ka. Tapos naka-Maxxis na gulong. Siguro masasabi nyo na medyo mahal yung pagkakabili ko sa bike ko. Paano masabi? Oo, sa ngayon. Pero nung nabili ko kasi ito, masyadong mataas ang presyo ng bike, mataas ang presyo ng parts ng bike dahil sa panahon ng pandemic. So, nung time naman na to, parang panalo na rin ako sa spec sa price niya. Yung mga nakikita ko kasing katulad niya is nagre-range pa ng 25 to 27k. So, nakita ko naman makinis pa. Sabi ng may-ari, hindi naman daw niya nagagamit palagi. Kaya medyo makinis pa talaga. So, binili ko kasi ito na yung nagustuhan ko eh. So, ayun, nung nabili ko to, siyempre masaya na ako kasi nabili ko yung gusto kong bike. Nagkaroon ako ng isang masasabi natin maganda na at maayos na bike. So, yun, dahil may bike na ako, nakakasama na ako sa mga tropa kong nagbabike, nagra-ride. Nakakapunta na kami kung saan, nakakapag-bike kami kung saan. So, yun, hanggang sa kasakit ako. Ngayon, hanggang sa nagkasakit ako. Palaging may iniisip, laging tulala. Nalaman ko na meron pala akong upgraditis. Sakit na isang bikers na yung tipong okay pa yung parts pero gusto mo nang palitan. Naka-recover lang ako nung napalitan ko yung handlebar ko. Magaling kang Straight kupal bar ka. to raised handlebar na Trobatil. Tapos nakapagpalit na rin ako ng 1x, yung dating 3x ko. Ginawa akong 1x para daw bawas bigat. Totoo naman, magaan na siya. Magaan na itulak pag naakon. Lalo ako na fully recover nung nakapagpalit ako ng rim. Bali nakapagpalit ako ng rim na Wingman U32. Bali 1.2 lang siya, dalawa na. Tinanong kasi ni Mrs. Namamantala ka. Nagpalit na rin ako ng hubs, Weapon Savage 6 posts. Tunog yayamanin daw yun. Pag daw hahabulin ka ng aso. So, yun. So, naka Mountain Peak seat post, naka FSA na stem, tapos naka-labisi ako na saddle. So, ayun, yun ang spec ng aking bike na ginagamit. So, wala pa naman siya nagiging aberya, maliban dun sa isang beses sa una flat. Tapos yan, may mga naglagay ka ng mga accessories ng mga camera ko para sa aking bike vlog. Mga bra, itong salak niya, saddle bag, tube bag, yan. Tapos meron na rin akong battle cage, air pump, yan. So yun lang. Pero minsan nararamdaman ko parang lalagnatin pa rin. Parang gusto ko magpalit ng frame. So ayan guys, hanggang dito na lang. Palagi natin tatandaan na kahit ano pang bike natin, spec ng bike natin, brand ng bike natin,
Mamahalin man yan o murahin, palagi natin pahalagaan. Hindi natin yan. Kasi yan lang yung nagagamit natin para makita natin, mahanap natin yung kaligayahan bilang isang fighters. Yan yung kasama natin mapuntahan yung mga lugar na gusto natin puntahan. So palagaan natin. Hanggang dito na lang ako guys. Ride safe sa mga bawat rides natin sa mga kapwa ko bikers. So, ayun guys, may mga friend tayo na nagpapa-shoutout. Pag video natin kahit di pa tayo sikat. Shoutout kay my Madam Orense Garesa from Riyadh, Quezon. Hindi, Riyadh, Saudi Arabia. Yan. Hi sa inyo madam dyan. Ingat kayo palagi. Kay Iron 59, Doc RS ng Solista Camote. Yan, shoutout sa iyo. Ingat ka palagi. Kay Lex Advincula. Yan, mga supporters ko yan sa aking YouTube channel. Ride safe lagi sa iyo, pre, sa pagmumotor mo. Kay Quick Injector na laging nagko-comment sa YouTube ko. Shoutout sa inyo dyan. Ingat palagi. Salamat sa suporta nyo guys. Yan, at saka shoutout din sa Shanpril Vlog Tour. Kay June Alimanya, shoutout din sa'yo. Pre, palit ka na ng group set. Marami pa tayong rides na pupuntahan. Shoutout sa inyo. Salamat. Yan, sana suportahan yung mga small YouTuber na nag-e-effort na gumawa ng mga content nila. Nagpapakapagod para lang magkaroon ng content yung kanilang YouTube. Sana suportahan nyo sila. Salamat.